Ay guys, uh, so ngayon naman ay tuturo natin kung paano i-set yung laptop no. Uh, using V8 kasi madami kasi nag-request noon. At paano ba ginagawa yung mga recording at for streaming no. So, kung may laptop kayo, uh, tulad ito laptop, yan. ah uh, ang dami kasing nagtatanong eh kung paano i-set up. Halos magkatulad lang din sila ng PC. So, kadalasan kasi sa laptop, uh, wala silang sound na sa uh, parang real tech na sound card, no? So, katulad sa akin, itong laptop ko, uh, wala ding real, real tech na sound card. Bale, dito sa gilid niya, wala makikita na real tech na sound card no so medyo mahirap siya i setup kung pag ganito pero gumagana naman yung sounds niya pero wala siyang software no so okay guys uh, mga kailangan natin na mga wiring is ito hindi uh, din mawawala talaga to sa V8 yung auxiliary yan end to end yan. yan bumili ako ng bago <laughs> Yeah. Ah uh, 3.5mm na jack tapos 3.5 din yung dulo na mm na jack din. Tapos yung wire na kasama sa V8 yung sa live 1 at live 2. Ayan uh, Yung 3.5mm din na jack niyon. Tapos type C yata ito na cord no. Tapos ah uh, headset, ayan, headset. Mm -mm. Uh, okay. So, yung dulo ng headset ganito, dad So, advice ko lang, uh, pag ganito, guys, uh, gumagamit kayo ng V8. Uh, huwag ka lang kayong gumamit ng speaker, no? Kasi yung speaker, okay siya pag hindi ka nagre-record or streaming for music lang karaoke, 'no? Kung kumakanta ka lang. Kasi pag nagre-record ka, guys, or nag stream nagfi-feedback yung speaker niya no papunta sa mic so naririnig ulit ng recording or sa streaming no ng mga subscriber niyo so yun yung nangyayari sa iba so hindi ko talaga advice yung speaker good lang yung speaker for karaoke lang no magkakaraoke ka lang yung hindi ka nagre-record okay tapos sa mic guys ah uh, condenser mic yung gamit ko okay lang naman din naman yung sa headset kaso kagandahan kasi sa condenser mic is uh, hindi niya nakukuha kahit ng sounds ng mga fan no yung mga electric fan yung mga ganun okay so may condenser mic tayo uh, yun yung yun yung magagamitin natin guys na wiring no sa V8 papunta doon sa laptop Uh, set up lang natin yung wiring no so yung una nating wiring guys is yung kung gusto mo maririnig yung boses mo na pagte ng V8 ah uh -uh, Yan yung unang wiring natin no. Kasi dalawang klase wiring to gagawin natin eh kasi madaming nagtatanong eh. Kung gusto nila na hindi maririnig yung boses nila tapos pagre-record ah uh, pag play ng recording naririnig na na yung boses pero habang nag -re record sila hindi, gusto nila hindi marinig uh, pwede din yun sa so, wiring lang din yun guys so ganun pa rin uh, 3.5 mm jack uh, yung type C uh, ito so ito yung setup natin for maririnig mo yung boses mo no? so ito guys uh, live one uh, tapos yung live one papunta doon sa headset no ng laptop tusok mo dun sa headset ng laptop no okay oi yun lang okay so tusok mo dun sa headset ng laptop dito guys yan may headset yan gilid oo uh -uh. may indicator yan guys no makikita mo lang din yan so tusok mo sa headset okay So, live 1 guys ha, or live 2, either sa dalawa, pwede nyo gamitin dun sa headset. Tapos, ito yung 3.5mm na auxiliary. So, punta tayo dun sa speaker. No? Speaker ng, yan, speaker ng V8. Okay? Dito mo ito tusok. So, for speaker, papunta dun sa laptop. So, okay. Bale, ang explanation nito guys is kung ano yung ilalabas ni V8 na kahit anong sounds uh, dito sa speaker. So, papunta siya sa laptop, no? ganon yung explanation dito. Tapos, yung ilalabas naman ni laptop na mga sounds is ito yung puti. Papunta don dito sa V8 para marinig mo yung mga sounds ng laptop like nagpe-play ka ng music so kung gusto mo marinig yon galing sa laptop ipapasok mo papunta don sa Live One tapos yung palabas naman is dito sa earphone speaker no papunta don sa mic ng computer okay tapos, kung gusto, uh, para marinig mo siya, gagamit ka ng headset. Oo, uh, uh, yan. Ito yung green. Yan, guys, green. Ah, uh, May indicator yan, green. So, ipapasok mo yan jan sa headset, no? Para marinig mo yung sounds ni V8, no? Na galing ni laptop. Okay. Tapos, either sa headset, yan, may mic yung headset yan. Pwede mo yan gamitin. Pero kung may condenser mic ka, so condenser mic yung gagamitin mo na. Okay. Yung dito yung malaki. Ah, maliit. Tapos kung may mic ka na malaki, pwede din. So dito din. Either dyan. Or kung gusto niya lang do it, na kakanta kayo. <laughs> okay. Pwede dyan dito at dito. So pwede kayo mag do it, no? Or mag collab. For streaming, pwede yan. Dito lang ulit ito. So, Uh, tutusok mo yung malaki tapos tutusok mo yung maliit dyan so dalawang mic yan oh. No? okay yan yung setup guys sa V8 no ito na setup guys is for na maririnig mo yung sounds no ng boses mo kapag nagsasalita ka or kumakanta ka at maririnig mo rin yung sounds ng ipi-play mo galing sa laptop. Okay? So, to test natin sa OBS. So, OBS yung gamit ko. Yan. Okay. So, medyo ang dami yung wire na. Tanggalin na natin. Para magalaw natin yung mouse. Ayan. So, okay. Punta tayo sa laptop, guys. No? So, mumove lang natin. So guys, uh, sa pagse-settings naman niya guys, dito ka lang. Click, uh, click, right click mo lang to, tapos playback device no. Yan, playback device. Tapos microphone no. Yan. Ito yung mga settings ng microphone guys no. Kung wala kang Realtek, ah uh, ayan. So dito mo lang i-click mo lang to, tapos playback device, yan. Makikita mo na yung mga settings ng microphone mo no. So dito guys, uh, sa level ka dito maglalaro no sa settings. Kung gusto, uh, kung mahina yung pick up ng microphone nyo, So ibuboost boost mo lang microphone boost up to 40 40 dB. Igat lang kayo sa paggamit ng headset guys no kasi pag nag mo to nang ganun, uh, malakas tapos magsasalita ka or something may echo yung mga headset nyo Ah, uh, ang nangyayari is parang may may feedback no na masakit sa tenga no baka mabingi pa kayo no. so ingat lang talaga medyo wag nyo idikit sa tenga tapos dito naman sa microphone guys ito yung pick up nya so pwede nyo i-adjust yan dito so kung may mga iba kayong software Uh, like Zoom or anything uh, Mga software, Skype, yung mga ganyan Tapos, hindi nyo alam Kung paano i-adjust yung mic Dito lang kayo mag adjust sa levels Okay? Ayan uh, Kasi sa OBS, meron din sa settings nya eh, Yung adjustment nya Or ibang software, meron din yung adjustment So, sa software na ganito Dito lang yung mga adjustment nya So, kung gusto nyo na Hindi masyadong malakas yung pick up ng mic. Oo, uh, yan. Yeah, just man. Paglalaroan mo lang to. Trial and error lang no? So, sa akin, 440 ko lang. Tapos, zero yung dB nya. Yan. Yun lang, guys. Yun lang yung paglalaroan nyo. Sa levels lang. Tapos, okay. Ah, uh, okay. Tapos, kailangan naka-check yan, no? Para na-detect nyo yung microphone. Okay? Yan, speaker na-detect din niya. Okay? Tapos, punta kayo sa OBS. Kung OBS yung ginagamit nyo, yan. So, i-on natin yung V8 para... Okay. Mic test, mic test. Yan, mic test, mic test. Yan guys, no, gumagalaw siya, no. So, dito guys, uh, sa mic, uh, ayan, aux. Kung ganito yung setup nyo guys, uh, i kung uh, sa OBS na to na setup, no? So, sa ibang setup, yun lang paglalaruan paglalaroan nyo. Ito, dito sa recording device, no? A uh, playback device, yan. Tapos sa recording. Yung, kung iba yung software na ginagamit nyo. Pero kapag OBS naman, uh, sa OBS guys, ah, uh, advanced audio properties nyo lang dito. Right click nyo lang dyan. So, makikita mo yung mga ilang dB kailangan, no. Yan, may dB din siya for boosting, no. Yan dito. Yan sa OBS. Yan, i-up and down mo lang. Paglalaroan mo lang din yan. Kung gusto mong ma ma-boost yung microphone, no. Sa ibang software, mayroon din ganyan. So, i-click nyo lang yung sound settings nyo, no. So, sa ganitong setup guys, ah uh, yung desktop audio niya, i-disable -dis disable mo lang. Yan, I click mo lang, uh, disable. Para hindi mag-feedback no, papuntang V8. Kasi yung ganito na setup is for na is for ma, ma, ma yung ma maririnig mo yung boses mo tapos maririnig mo yun din yung sounds ng laptop no okay so disable mo lang to guys yan dyan so pag nagre-record ka start recording yan maririnig mo na lahat yung boses mo tapos yung sounds din okay so kapag gusto mo naman guys na hindi gusto mo na hindi marinig yung boses so tapos nag uh, magre-record ka yung gagawin mo lang is dito tayo sa V8 uh, rewiring lang natin ulit so dito sa V8 yan, yan yung nangyayari guys no uh, tatanggalin mo yung sa speaker yan guys mag feedback yan ingat kayo ganyan oh, yan ganyan mga sounds tatanggalin mo yung sa speaker so ito na setup guys is for ah uh, is for recording to guys no, na gusto mo na hindi maririnig yung boses mo bali yung sounds lang pero pag nag record to uh, dual pa rin ang finish product nya parang uh, din yung boses mo at yung sounds pero habang nagre-record ka uh, hindi, hindi mo maririnig yung boses okay so tatanggalin mo yung headset na green at ililipat mo sa dito sa speaker. Dito. Yan. So, hindi mo na maririnig yung boses mo, no? Yan. Yan yung setup niya, guys. So, speaker na. Direct to your headset. No? Tapos, yung mic. Galing V8. Yung sa mic mo. So, papasok na siya sa laptop. Okay? So, de rekta na siya, guys. Hindi na maririnig mo yung boses. Tapos, dito sa OBS na settings, i-check mo lang ito Para, kung mag-play ka ng mga sounds, like ganito. Like ganyan, guys. Uh, yung desktop audio niya is gagalaw. Tapos, habang nagsasalita ka, gagalaw din yung mic aux mo. no? Yan guys, no? habang nagsasalita ako, gumagalaw din yung mic aux. So sabay na siya guys. Bali nagre-record yung audio at yung sa mic. Bali yung pumapasok dito sa mic guys is yung boses mo lang no. Yan. Tapos yung sa audio is yung mga music nandito sa na play, play mo. Pero pag ganito na setup guys, hindi mo maririnig yung boses sa headset, no? Bali yung sounds lang maririnig mo. Okay? Yung kanina na setup is maririnig mo yung boses at yung sounds. Ganun lang guys, ganun lang yung setup niya. So kung may mga katanungan kayo kung bakit hindi ma-detect yung mga ganyan, ta-try nyo lang before ka gumamit ng V8. Erekta nyo lang muna yung headset nyo. Yung mga headset na wiring Rectum nyo muna dito Tapos che check nyo sa laptop Kung na-detect ba Pag di na-detect Either may sira yung headset Or yung dito no? Yung sa Mga saksakan Pwede, uh, pwede ka na uh, Pag may sira guys Okay lang, bumili ka ng mga Adapter, no meron naman ganon, Mga USB type adapter Na yung mga audio na speaker at mic no. So sa mga nag-ask din guys ng mga bluetooth na mga headset, yung mga headset na walang ganito, yung walang mic. May adapter 'yan guys no na yung dulo niya is 3.5mm tapos yung dulo din is USB type no na female. Search nyo lang sa Google or sa Shopee or sa Lazada. May nabibili ganyan, guys, no? So, ganun, guys, ganun lang yung setup niya. So, hope na na-answer ko yung mga questions niyo so far. Uh, tungkol sa settings, yung sa mga driver, uh -uh. ganun lang, dito lang din sa gilid. Tapos, kung wala kayong driver, guys, makikita yan. Uh, the download nyo yan sa driver no driver pack mga driver software oo uh, yung mga ganun so para gagana yung sound card nyo no yung microphone kasi iba kasi may uh, hindi na install yung mga sounds no yung mga microphone at sounds okay So guys, kung may mga katanungan kayo, Comment nyo lang uh, So, baka magawa natin ng vlog Or maas a uh, Ma-answer natin yung mga questions nyo So, comment nyo lang Tapos Please like and subscribe na rin Baka At pasensya na rin sa natagal no? Medyo na busy din eh So, okay uh, Thank you Please like and subscribe, guys you. you